pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Shay's Secret File. Si Shay na pinangunahan ng takot dahil sa background ng kanyang pamilya. Dahil sa hindi siya proud sa kanyang mga magulang. Ang mga magulang niya ay merong mapait na nakaraan. Ang kanyang tatay ay isang mamamatay tao at ang nanay niya ay isang GRO. Kaya etong naging dahilan niya para hindi ipagpatuloy ang pakikipagrelasyon sa kanyang taong gusto o sabihin nating minamahal na rin na si Arky. So, ang kanyang isinulat po ay nangyari back in 2014. Lumipas ng ilang taon, pero wala pa siyang update. So, nabitin po tayong lahat. Gets ko po yun, oo. Pero kailangan natin maging mapagpasensya. Ang i-dissect na lang po natin ngayon ay ang kanyang sinulat na secret file. Tsaka na natin alamin kung ano talaga nangyari sa kanya sa mga sumunod. Kung nagkita ba sila after 5 years ni Arky, kung nabuntis ba siya ng iba, kung pinatawad niya na ba yung mga magulang niya, hindi na ba siya naging insecure or parang nagkapatawaran na sila. Ewan ko. So, yeah. Pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share na kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Marvin Mark Bautista. Legit po talaga na pag natakot tayo, aatras. O pwede rin tayong umabante. In other words, hindi siya maaalis sa kanyang comfort zone. Natural lang yan, pero minsan need nating labanan para umusad tayo anumang aspeto ng buhay natin. So kay letter sender, konting lakas ng loob kung ano pa yan. Shoutout po sa AFPM by UPMD family, lalong-lalo na kay Boss Alpha na mapagmahal, pamerienda ka naman, at Ate Maggie pagaling ka, now na. Mula kay Iwi. Ayan. Thank you so much, DJ Rocky from Marvin Mark Bautista. Sana po yung merienda umaabot dito sa amin, no? Anyway, hello po kay Mayumi. Ito naman ang sabi niya. Good afternoon, DJ Rocky. Naiintindihan kita, Shay. Sa fear mo na baka nga hindi maintindihan ni Arky at ng pamilya niya ang family background na meron ka. Kahit ako matatakot din, lalo na kung hindi pa ako matured enough para malaman ang realidad ng buhay. Pero gusto kong sabihin sa iyo na merong mga tao na hindi ka huhusgahan base sa family background mo dahil iba ka naman at pinalaki ka ng maayos ng tita mo. Your family background does not define you. Kapag nakwento mo ang buhay mo tulad ngayon, magiging inspirasyon ka sa iba kasi matinong landas ang pinili mo. Naging maayos rin ang buhay mo. Binigyan mo ng pagkakataon ang sarili mo para maging totoo about sa family background mo, and who knows, yan ang simula para mawala yung fear at anxiety mo. Be strong to face your fears kasi hindi pwedeng habang buhay ka mamuhay sa takot. Diyan mo matitest ang mga taong gustong manitili sa buhay mo. From Mayumi. True. Ito pa sabi ni Darwin Russell. Shay, hindi basihan ang mapait na nakaraan ng mga magulang mo para hindi ka magkaroon ng taong magmamahal sa iyo. Huwag mag-assume na hindi ka tanggapin o tatanggapin ng mga magulang ni Arky dahil sa mga nagawang kasalanan ng magulang mo. Tandaan mo, ikaw ang gusto ni Arky, kaya dapat huwag kang panghinaan ng loob at patunayan mo na mahal mo rin siya kahit natutol sa iyo ang mga nakatingin sa iyo. Yan po ay sabi ni Darwin Russell. Ito pa sabi ni Rendell Soriano. Past is past. Kung idedepende mo ang present mo sa kung anong nangyari sa nakaraan, mahihirapan kang tumawid sa hinaharap. Pero sana dumating sa iyo yung taong kaya kang bigyan ng lakas at maiparamdam sa iyo na hindi mo kailangang matakot. Shoutout po sa LCR Scanning Boys. Cravings na po kami sa sahod. Where and when na kaya? Love you, DJ Rocky. Wag na po kayong iiyak. Di naman po ako umiyak ngayon. Oo. Pwede po akong hindi na umiyak habang buhay basta bigyan nyo lang po ako ng pera. Charot with a rot. Hi kay Chris Mendoza. Sabi niya, tama naman ang desisyon mo na binasted mo si Arky.
Pero dapat sinabi mo sa kanya ang totoo. Shoutout po sa Batch 98 ng Benito Nieto Elementary School sa San Jose del Monte, Bulacan. Tama ba yun? Ewan ko. Eto pa sabi ni Lance Nogiboy. Dapat kasi maging independent sa pag-ibig. Normal naman sa atin ang magkaroon ng hindi magandang background. Pero ikaw pa rin ang masusunod sa buhay na gusto mong tahakin. Walang dapat pumigil sa iyo. Miss you, DJ Rocky, baka mag-iyak ka na naman. Grabe naman kayo dun sa pag-iyak na naman ako. Ay, oo nga. Share ko lang for context lang guys Kagabi, nakatanggap ako ng message sa email ko. Tapos ang haba ng secret file na yon, hindi naman sobrang haba katulad ngayong araw na ito. Maiksi lang siya or saktong haba lang. Pero yung secret file na yon, hindi tungkol sa ibang kwento ng tao o dun sa sender, kundi tungkol sa akin. Kung paano naging yung programa ko sa buhay niya. Thank you. So naiyak ako doon kasi parang shucks, naiyak talaga ako. Parang feeling ko ang dami kong emosyon ng time na yon. Parang OA na sa OA. Hindi ko kayang magpaka-nonchalant. So naiyak ako, tapos shinare ko siya sa social media ko. So shinare ko siya sa FB, shinare ko siya sa TikTok. Tapos parang yung mga tao, ba't ka umiiyak? Ganyan. Pwede po bang panoorin niyo po ng buo yung video? Kasi nandun po yung sinabi sa akin ng very short lang. Oo, nakakaiyak yun. Kapag natatouch kasi ako, naiiyak ako. So, yeah. Ngayon na-touch naman ako, pero yung iyak ko, hindi nagmumula sa mga mata ko. Nasa kilikili ko po. Charot, tuwidarot. Anyway, hello kay Bimbo Mag-aso. Hi din kay Aris Jordan Santos. At ang sabi niya ay, huwag mong pangunahan ng mga hindi pa nangyayari kasi kung lagi mong pangunahan, walang mangyayaring maganda sa iyo. Kailangan mo lumabas sa comfort zone. Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan? May tatanggap sa iyo kahit ano ka pa. Hayaan mo nang mag-decide yung iba tungkol sa pagtanggap sa iyo. Basta huwag kang magpapalamon sa takot. Hi kay 56 Magellas, Crane Ramirez, Mark Joseph Guerrero says, rainy afternoon, nabitin ako sa kwento DJ Rocky, sana may part 2. Pero ang issue talaga dito is yung overthinking. Laban lang, wait ko yung part 2 mo, Secret File Sender. Shoutout po sa Team TechP at Team Rocketeers at sa mga estudyante ko from Mark Guerrero. Thank you! Hi din po kay Densa Avedra, Keisuke Sato says, dapat ipinaglaban mo. Kung tinanong ka ng mga magulang ni Arky, sabihin mo ang totoo. Tapos kapag hindi boto sa'yo or ayaw sa'yo, tapos pinaghihiwalay kayo o kaya pinagbabawalan kayo magkita, di takutin mo, sabihin mo, baka nakakalimutan niyo po kung sino tatay ko. May point! Hoy, may point, in fairness. Kung ano po tatay ko, charot. Pero nakakabitin nga. Hindi ako makapag-judge kasi hindi pa tapos ang kwento. Send mo agad kay DJ Rocky. Ayan. Tinan mo si DJ Rocky kinikilig na o nabitin kasi. Grabe kayo. Alam ko dapat di natin gawin joke yun pero natawa ako. Oo nga, no? Pag hindi boto sa inyo, no? Baka nakakalimutan niyo po kung sino yung tatay ko. Ay, nako. Hi kay Ranzel Francisco, sabi, normal lang na matakot sa buhay. Pero ang hindi normal, yung sumuko agad, ang hindi mo lang sinusubukan lumaban. Maraming pagkakataon para lumaban, pero mas pinili mong sumuko at iwasan yung taong dapat na nagpapasayo-sayo ngayon. Ayan, Ranzel Francisco. Hello kay Aboy Tobio. Richard Velasquez, hello. Catherine Silvestre, maraming salamat. Hi kay Igop Moto Vlog at ang sabi niya po rito ay sana may part 2. Pabati po si Yes Engine Fire Volunteers, CNVR, the Boss Riders, or the Boss Grab Cars and Solid Independent Riders Group, Capitolio Chapter, naka-grab on kahit maulan-ulan. Gipit na kami. Tama ba? Gipit ba kapag ganitong mga tag-ulan? Okay. Kailangan ng booking. Heto kay Katrina San Jose, sabi naman niya dito, Nabitin mo kami. Na-curious talaga ako nung nangyari sa inyo.
Masasabi ko kay sender, nobody's perfect. Walang perfectong pamilya, walang perfectong tao. Hindi natin mapipili kung sino ang magiging magulang natin dahil ipinanganak na tayo. Nandiyan na sila. Pero pwede mong piliin kung sino ang mamahalin mo at kung sino ang gusto mong makasama at alam mong makakabuti para sa'yo. Huwag tayong maging unfair sa taong walang ibang ginawa kundi mahalin ka ng tapat at totoo. Huwag tayong mabuhay sa takot dahil hindi tayo magiging tunay na masaya. Good luck! Abangan namin ang part 2. PS, tandaan mo na ang kasalanan ng magulang ay hindi kasalanan ng anak at hindi kailangang pagbayaran ng anak ang kasalanan ng magulang. Sure! Hi kay Gavalieta, hi kay Robert Tirao. Natakot ka lang sabihin, sender, dahil sa hindi maganda ang background ng family mo. Huwag kang matakot gawing sabihin or aminin ang mga ganyang bagay dahil malay mo naman, baliwala lang sa kanila yan. Hindi mo naman kasalanan yung ginawa ng magulang mo noon. Yun lamang po. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Ang daming punto nung iba, yung lalo na yung hindi mo kasalanan, yung kasalanan ng mga magulang mo, or yung mga magulang mo, pinili nila yon na mangyari sa buhay nila. Hindi ka nakapamili kung sino yung pwede mong magulang, pero pwede mong piliin kung sino yung taong mamahalin mo. At bukod doon, pwede mong piliin kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo. At kung sino yung gusto mong maging ikaw. Yung bang, gusto mong matakot, mabuhay sa takot? O gusto mong mabuhay na kahit natatakot ka, lumalaban ka? Well, naniniwala din naman ako sa right timing. Siguro, noong mga oras na yon, talagang binabalot ka ng takot, pagkahiya, guilt, or shame. Yun guilt and shame. Madalas yun talaga yung binubulong ng demonyo sa atin. Ewan ko napakinggan ko sa isang talk sa The Feast yun Yung guilt and shame, ang lakas daw po nitong makapigil ng tunay na kaligayahan sa buhay natin. Na parang kahit hindi naman natin kasalanan, parang may bumubulong sa atin na parang, kasalanan mo to, ay dapat mahiya ka kasi ganito ganito yung ginawa ng mga magulang mo sa'yo. Pero hindi naman dapat. Na hindi naman tayo dapat magpalamon doon. Pero kung sakali talaga na nandyan na, then we just have to manage it. Pero sa ibang tao kaya nila in a snap of a finger na i-conquer yun o di kaya naman i-overcome yun or hindi kaya harapin yun. Pero sa mga ibang tao, hindi nila kaya yun Kinakailangan ng maraming taon, oras, pagkakataon at marami pang experience sa buhay para malabanan nila yun. So, kanya-kanya talaga tayo ng level of tolerance. Kanya-kanya tayo ng journey in life. So, kung ito na talaga yung pinili ng ating sender, so be it. I just hope lang na maligaya ka ngayon, sender, sa buhay na ginagalawan mo o isinasabuhay mo. Sa kung sino ka man ngayon, sa kung sino man yung mga kasama mo ngayon, sana masaya ka ng tunay. Kasi kung hindi mo pa nalalasap yung tunay na sarap ng buhay, that means kailangan mo ng recalibration tungkol sa perspektibo mo sa buhay. Baka kinakailangan mo nga naman talagang mas maging matapang. Baka kinakailangan mo nga naman talaga na bawasan yung takot o harapin yung takot mo. O kung po pwede, ibulsa mo yung takot mo na kahit natatakot ka, lalabang ka pa rin. Napakaiksi ng buhay para mabuhay sa takot. Mas masarap mabuhay ng malaya, hindi hinihila ng nakaraan, hindi hinihila ng mga kasalanan ng mga magulang. Dahil hindi ka naman preso, hindi ka naman mamamatay tao. So sana hindi mo ikulong yung sarili mo sa isang mundo na una sa lahat, hindi naman talaga para sa'yo. Ang dami-dami mong pwedeng mapuntahan. Malay mo, si Arky na talaga yung makapagbibigay sa'yo ng yaman. Charot! Uy, darot!
Yung tipong kapag sinagot mo, di ba may instant bahay at lupa ka na. Yung mga ganun ba? Kumbaga hindi mo malalaman hanggang di mo susubukan. At ang buhay naman talaga, hindi naman guaranteed na for example, sumugal ka ngayon. Na kahit natatakot ka, sumugal ka, papanalo ka or mananalo ka. Hindi ganun. Kumbaga, it's either magiging successful ka talaga or may failure. Pero, hindi porke nag-fail ka, ibig sabihin, sobrang malulugmok ka na or parang fail ka na. Bigong-bigo ka na. Dun sa pagkabigo na yun, dun mo malalasap yung tunay na sarap. Kasi doon mo mas ma-appreciate yung mga biyayang ipinagkakalob sa'yo ng may kapal. Kung ano yung mga ibinibigay sa'yo na hindi mo masyadong nararamdaman. Mas ma-appreciate mo yung value ng meron ka ngayon doon sa mga wala. At saka eto may mga bagay man tayong hinihiling sa may kapal na hindi niya ibinibigay, pero marami pa rin naman siyang ibinibigay sa atin na kahit hindi natin hinihiling, kusa niyang ibinibigay. At ito yung mga biyaya mula sa kanya na kailangan natin. At yun yung nakikita niya na best para sa atin. So, every day is a gift para sa'yo. At ito ay isang oportunidad para mag-survive ka sa mundong ito. Napakamapalad mo dahil meron kang tita na tinatawag mong inay para gabayan ka. Nakakalungkot lang na kailangan mong mabuhay sa anino ng mga magulang mo. Pero kontrolado mo kung ano ang magaganap sa buhay mo. At yan ay nakabase sa desisyon mo, sa aksyon mo, at perspektibo mo sa buhay na ito. Kung gusto mong hilahin ka ng anino ng mga magulang mo, mga kasalanan ng magulang mo, nasa sa'yo yun. Pero kung gusto mo na umabante at hindi na lumangon doon sa mga naging kasalanan ng mga magulang mo, nasa sa'yo yun. It is in your hands. Ang kailangan mo lang gawin ay mamili ng sa tingin mo ay tama para sa'yo. Piliin ang may pera. Charot, Widarot. Hoy, mag-send ka na ng secret file ng part 2 mo sa amin kasi kami hindi makatulog. Iisipin namin to hanggang next week. Kung ano na kayo nangyari sa'yo, kung nakita ba kayo ni Arky or after few years ba, nakapangasawa ka na ng mayaman o 4 na matandang mayaman madaling mamatay, ganun. Hindi ko sure, pero yeah. Kami po ay handang makinig. At marami kaming natututunan sa inyong mga kwento, sa inyong mga secret files. So maraming salamat sa pagtitiwala. At sa mga kabisyo natin out there na gustong magtiwala sa akin, gustong magbahagi ng kanilang sariling kwento, send nyo na sa akin yan, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB. Ay, hindi na pala ako BRB, GTG na pala to, tapos na pala ako. O, unless gusto nyo pang extend ko. Charot! Widarot! GTG na ako as in got to go. Susunod na po ang programang EDSA kasama si Diego Tanghenyo. Nakapiling ang inyong Basa Princess DJ Raketera na nagpapasalamat ulit sa mga nagtiyaga sa akin sa loob ng booth namin na mag-asawa. Ang pangalan po nila ay Nina and JM. 13 years nang magkasama at nagmamahalan. Yes, nagpaplastikan. Charot, Widarot. Happy anniversary at sa mga nag-celebrate ng anniversary dyan, happy anniversary. Sana na kayo na talaga magpatunay na merong forever. Imbitahan niyo po kami sa mga pa-buffet po ninyo para mas lalo pa kayong tumagal. Charot, Widarot. I gotta say, GTG has gotta go. Nakatutok po kayo dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!